Yo, pag-aralan naman natin yung top 1 roamer ngayon pagdating sa pick ban rate na may 93% pick ban rate lang naman, walang iba kundi si Franco. At hindi lang yan yung interesting sa stats ni Franco kasi top 4 lang din naman siya pagdating sa highest win rate. May 66.7% win rate siya sa loob ng 18 matches. Ibig sabihin lang nito kahit iba-ibang team yung gumagamit sa kanya, nagiging successful pa rin to. Napapaisip ka na ba, ano bang meron kay Franco ngayon? Bakit biglang favorite siya? Tingin ko, isa sa mga dahilan nito ay nakahanap yung mga pro player ng mas madaling paraan para patamain yung hook ni Franco. Anong ibig sabihin ko dito? Tignan yung maigi yung mga hook na to. Anong pagkakaparehas nila? Lahat ng hook kumakaliwa. Panoorin ulit natin, hindi lang yung tip ng hook, pati yung kadena gumagalaw. Nagtataka ka ba kung bakit? Dahil yan sa hitbox. Ano ba yung hitbox? Ito yung outline kung saan nade-detect ng system kung tinamaan ba yung target o hindi. Tignan nyo dito. Pasok na pasok yung katawan ni Layla sa indicator ng hook pero hindi naman siya nahihila. Ibig sabihin lang nito, wala sa katawan yung hitbox ng mga hero sa Mobile Legends. So, asan siya? Based sa experiment ko, nasa paa. Tignan nyo, i-a-adjust ko lang ng konti para madaplisan yung paa ni Layla. Pero kusa na mag-a-adjust yung hook at yung kadena once na madaanan nito yung paa ni Layla. Dahil alam mo na kung nasan yung hitbox, next time na magpa-Franco ka, wag mong i-aim yung hook sa katawan ng target mo kundi sa paa ng gusto mong ma-hook. At dahil lagi namang nakaharap sa'yo yung target mo dahil naka-mirror lang naman yung Mobile Legends, mas madali mong matatamaan yung paa ng target mo kung sa left side ng hook indicator yung gagamitin mo. Tulad ng mga pinanood natin sa example kanina. Dahil alam nyo na kung paano mag-hook, lagyan na natin ngayon yan ng flicker. May dalawang klase ng hook flicker, depende sa gamit mo. Una, yung hook flicker na paatras para ma-reposition mo kung saan mo dadalhin yung kalaban. Parang yung ginawa ni Bentings dito, hinook niya muna nung kumapit na yung hook saka siya nag-flicker para mas malayo yung hila niya sa target. Ganto din yung ginawa niya dito, hinook niya muna tapos nung kumapit na yung hook, saka siya nag-flicker para naman mahila niya yung target sa tore nila. Yung pangalawang hook flicker naman, flicker siya paabante. Surprise hook naman to kasi dahil sa flicker parang nakakancel yung cast animation ng hook. Kaya pag baksak mo galing flicker, kasunod na kagad yung hook. Tignan nyo yung gagawin ni Light dito. Pagka flicker niya, wala ng cast animation, nabato na kagad yung hook. Ginagamit din to para mas ma-extend naman yung haba ng hook mo. At syempre, wag din kayong mahihiyang mag-hook sa mga damo pang check ng bush. May tao man doon o wala, ang mahalaga na kapagbigay kayo ng information sa mga kakampi nyo. Dahil alam nyo na yung mechanics ng hook ni Franco, lipat naman tayo sa skill to niya. Slow to na may kasamang damage na nakadepende sa physical attack at max HP mo. Lipat na tayo sa isa pang dahilan kung bakit pinipili si Franco yung ulti niya. Pang-suppress to ng target. Suppress yung highest form ng crowd control dito sa Mobile Legends. Ibig sabihin, bukod sa hindi makakagalaw yung target mo, nakakancel din ito yung mga immune CC na skill tulad ng ulti ni Badang at saka ni Gwyn, pati na din yung ulti ni Claude. Hindi rin to nakakancel ng Purify at hindi rin gumagana yung resilience dito, galing man to sa passive ni Barats o ng Tough Boots. Ang magiging problema mo lang sa skill na to ay yung range niya kasi medyo may kaiksian siya. Kaya pinapartneran talaga to ng flicker, parang yung ginawa ni Bentings dito. Nakita niya si Kelra kaya hindi na siya nagdalawang isip pa mag-flicker ulti. Pati si Yasuo napa-flicker na din. Sa tagal ng suppress ni Franco, kung mabibigyan ka ng magandang follow-up, kayang-kaya nyo talaga mam-burst ng mage, marksman o kaya ng assassin.
May isang option ka pa pag wala ka ng flicker, pwede ka mag-conceal ulti. Bukod sa pagiging transparent, may bigay din kasing movement speed yung conceal at hindi ka makikita sa minimap. Kaya mas mapapadali yung paglapit mo sa target. Parang yung ginawa ni Bentings dito. Conceal tapos inikutan niya yung target sabay ulti. Yung passive naman ni Franco natitrigger siya pag wala kang na-receive na damage sa loob ng 5 segundo. May tatlong epekto. Una, may bigay itong additional 10% movement speed. Pangalawa naman, may bigay din tong regeneration na base sa 1% ng max HP mo. At pangatlo, nakakuha ka ng Wasteland Force na nagpapataas ng damage ng next skill na gagamitin mo. Dahil alam mo na kung ano yung nagagawa ni Franco, lipat naman tayo sa early game rotation. May dalawang bagay kayo na pwedeng gawin sa early game. Una, yung default na panggugulo sa jungler ng kalaban, yung hihilahin nyo lang ng hihilahin yung jungle monster nila, tapos kukulitin nyo lang sila ng kukulitin. Ginagawa to para makapag-buy time kayo sa kakampi nyo at magkaroon sila ng chance na manakaw yung jungle monster ng kalaban. Parang yung ginawa ni SD dito. Yung second option nyo naman, kung lugi sa early game yung gold laner nyo, pwede kayong mag-apply muna ng pressure sa gold lane hanggang ma-force nyo yung kalaban na gumamit ng flicker. Parang yung ginawa ni Light dito dahil na-force niya yung flicker ni Kelra, napilitan tuloy si Kelrang maging defensive sa laning phase. Hindi niya tuloy maharas si Eman dahil wala siyang flicker panakas kung magiging malalim siya. Pwede mo ring i-force yung battle spell ng mid laner pagkatapos mo sa gold lane. Parang yung ginawa dito ni Light. Dahil na-force niya yung Purify ni Etomax, advantage na kagad to sa RSG mamaya sa first turtle take. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Dahil sa ulti ni Franco, napakaganda niyang pangontra sa mga malilikot na hero tulad nila Lance, Fanny o kaya ni Ling. Okay din siyang pangontra kila Claude, Badang at Queen dahil nakakancel ni Franco yung ulti nila. Pagdating naman sa magandang kasamang hero ni Franco, ang madalas nating makita sa MPL ay si Eudora. Sobrang taas kasi ng burst ni Eudora pero sobrang iksi naman ng range niya. Kaya para hindi na kailangan lumapit ni Eudora, hihilahin na lang ni Franco papunta sa kanya yung target. Take note lang din na pseudo tank lang si Franco. Ibig sabihin nito, hindi siya from frontline. Kaya kung magpa-Franco kayo, maganda sana kung may XP laner kayo na pwedeng mag-soak ng damage tulad nila Esmeralda, Tamus o kaya Yusong. O kaya naman nakatang jungle kayo para kahit papano merong pwedeng mag-soak ng damage. Pagdating naman sa emblem, pull yourself together para mas matuling mag-cooldown yung flicker nyo. Gamit na gamit kasi talaga yung flicker sa skill 1 at ultimo. Pagdating naman sa build, dahil tank ka, syempre depende na sa pangangailangan mo sa game. Ang nakikita ko lang na default build sa kanya ay yung rapid boots kasi gamit na gamit mo yung bigay ng movement speed nito dahil sa passive mo. Tapos syempre dominance ice naman para sa anti-sustain. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.